as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. And destiny, it guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. But hope still burns eternal, but it keeps
nasagtuan tayo mangipawil. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:17 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Saka na tayo mag-usap. Pagbaliktad na ang mundo at pwede nang maging tayo. Madramang unang Miyerkules ng gabi, mga best friend, sa buwan ng Setyembre. 110 days na lang, Pasko na! Yaha! Excited ka na ba? Ako mas excited sa iConfessions mo ngayong gabi. Kaya naman mga best friend, hindi ko na patatagalin pa. Simulan na natin ang programang pinaka-aabangan mo gabi-gabi. Ang programang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa'yo. Ang programang iConfessions. Kasama ang babaeng inaabangan mong marinig at sandalan gabi-gabi. KZ Sandalan. Kaya naman na best friend, isave mo na ang mga numerong dapat mong tawagan dahil sa ating pagbabalik, maririnig ka na namin. Diba? 0919-411-7714 or 0915-775-283. At syempre, marami tayong pagpipilian mga best friends. Ganun talaga pag maganda at pogi, maraming pinagpipilian. Kung hindi kaya sa tawag, mayroon naman tayong text line na 0949-614-0306. I-send mo lamang dyan kung ano man ang nais mong i-iConfessions ngayong gabi. O kaya naman, wala kang pang text at pang tawag, mayroon pa rin paraan mga best friend. Hindi pwedeng hindi ka mag-iConfessions ngayong gabi. May FB page na naghihintay sa iConfessions mo. I-search mo lamang ang KZ Sandalan, K as in kanina at Z as in the last letter of the alphabet, at i-like mo lang tapos i-message mo na ano man yung iConfessions mo. Kaya ba nga best friend, ano pang hinihintay mo? Go, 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 go! Ang dami na niya na, ang daming go na yan, best friend. Dahil mamaya mababasa o mapapakinggan ka na namin. At syempre, huwag natin kalimutan na ang gabi-gabi nyo nga pasandal. 0949-614-0306. Huy, best friend, tayo ay live na live din via live streaming. Pero how saddening hindi nyo na ako makikita online. Pero best friend, picture-picture na lang muna kasi wala tayong live na panood. Pero live naman tayo sa inyong mga radyo. Kaso nga lang yung mga malalayo, ayun, di nila ako makikita. Okay lang yun. Via rmana.ph po yan mga best friend. Shinare ko na yung link dyan. Kaya dapat i-like nyo na yung ating page na KZ Sandalan para kayo updated kayo sa mga iConfessions happenings. Ha mga best friend? Ito ang #1 best friend radio station mo, 104.7 from Dagupan, powered by Radio Mindanao Network. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Nag-iisa
pag-ibig. Ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. Can't say I don't love her, still I
tin, and my heart is torn just knowing that I'm losing my best friend. If it's easier said than done, then someone tell me why. Though I try, I can't find the words to say goodbye. I could tell her that I'm sorry and hope she'll understand. She will have to do with someone else all that we had planned. I'd rather her hear the truth than hurt her with a lie. So I try, but I can't find the words to say goodbye. Now I know I have to go. There's no other way. But goodbye is not what I can bring myself to say. If I told her see you later, then I might be wrong. 'Cause this voice inside is driving me to find where I belong. And I know I must leave her now, but every time I try, don't know why, but I can't find the words to say goodbye. Don't know why, I can't find the words to say goodbye. Uy, mga lasing tong mga pasahero ko Maisahan lang. Kunwari, papaandarin ko tong taxi. Tapos, papatayin ko. Tapos, sasabihin ko sa kanila na nakarating na sila. Hindi ka talaga nagbago, pare. Wapo eh. Eto na. Paandarin ko na. Tapos, papatayin ko na. Mga bossing. Nandito na po tayo. Uy, karating na pala tayo. Dito na tayo, pre. Ito na. Pre. Ito na yung bayad, pre. Pare, salamat. Ninatid mo kami. Mabuhay ka. Ayos. Walang hiya ka. Aray! Naku. Baka nabisto nila ako. Bakit niyo po ako sinampal? Walang hiya ka. Sa susunod, dahan-dahan ka sa pagmamaneho mo. Muntik na tayo madisgrasya. Ay! Ang klasik talaga. Klasik! Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer.
ito ang tama. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sa ikwanda, sa ituan laki, agaan takot. Agaan takot ya magmaliw ya matwa. Walad sa matwa, suduga. Singatamang lakas na Red Horse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ayan na, 33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Naman ako nag-aabang ng bago sa istorya ko. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. Ito na naman ako, tinitignan sa nagkamali ang puso ko. Parang walang katapusan, walang katapusan. Kahit pilitin pang sarili, ibigin ka mali. Ako'y mali, ako'y mali. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Ito na naman ako, parang hindi nadadala ang puso ko. Kahit nasusugatan, aking ipaglalaban.
IFM ay aking best friend. There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you will be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure as time keeps going on and on, my love for you will be forevermore. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to be with IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio,
Huwag mong sundin lahat ng sinasabi sa'yo dahil ang iba dyan, ginagamit lang ang galing mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Anong oras na? Ay, 9:45 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mangarap ka at abutin mo. Huwag mo nga sisihin ang sira mong pamilya, palpak mong syota, pilay mong tuta o mga lumilipad na ipis. Kung may pagkukulang sa'yo ang magulang mo, pwede kang manisi at maging rebelde. Tumigil ka sa pag-aaral, mag-asawa ka, mag-drugs ka, magpakulay ka ng buhok sa kilikili. Sa bandang huli, ikaw din na ang biktima, rebelding walang napatunayan at bait sa sarili. Boom! O, diba? Galing yan sa Metro Barkada. Mga best friend, ikaw ba? Ano ba yung pangarap mo na aabuti na gusto mo? O kaya ano ba yung pinagre-rebeldahan mo? Eh, wala naman daw yan na mapupuntahan. Kaya naman ikaw, best friend, tawag ka na. Hello, best friend? Yes, best friend. Hi, ano yung ngaran nyo, best friend? MJ. Ha? MJ. Nang? Tiga-NR ka, best friend? Lawag po. Lawag. Uy, best friend, MJ, ilan taong ka na? Running 24 days, 23. Ha? Running 24 days, September 23. Happy birthday in advance! Regalo Sa naman na yan. nagtatrabaho ka, best friend? No po. Ano lang? Pensionado lang. Pensionado lang. Best friend, bakit ka napatawag? Ano ba yung dinadala mo? Confessions mo na yan. Yes, best friend. Bale po noon. Best friend, okay lang ba kung lalakasan mo yung boses mo? Kasi mahina ang dating mo sa radyo. Baka magising po sa at kasi ng mga engkanto eh. So, sino mag-a-adjust? Yung engkanto o kami? Kaya ako na lang po. Sige, go. Meron po ako kasing... Lakasan mo pa. Lakasan mo pa. Baka magising po yung mga kapitbahay namin dito eh. Dali na. Sige po. Meron po kasi akong naging GF noon. Dito rin po sa estasyon niyo ako nakilala. Sa side ko po, pinakilala ko po siya. Tanggap naman po siya. Hanggang sa ilang beses na po siyang napasyal dito. Tapos, ako naman po yung nagtanong sa kanya kung kailan niya ako may papakilala sa side niya. Sabi nga po sa hindi ka ba marunong maghintay? Sabi niya.
Tayo naman po ako hanggang sa naabot po ng taon. Tapos, Ilang taon kayo best friend? 1 year and a half po. Oh, 1 taon at kalahati, hindi ka niya napakilala. Ganun ba? Hindi po. Oh, tapos nag-break kayo. Siya po. Oh, nakipag-break siya. Opo. Tapos, Yun po. kailan lang kayo nag-break, best friend? Medyo matagal na rin. May 1 taon na rin po, pero andito pa rin po. Nandito ka pa rin. Nandiyan ka pa Hindi, din. andito pa rin Nagmamahal yung- pa rin. Ano? Andito pa rin yung alin? Yung best Saan friend, may binibitin mo kami, ano? Basta andun pa rin yung sakit ng yung talagang binigay ko na yung lahat, tapos hindi niya rin ako pinakilala sa side. Sige. Yun, yung gusto mo lang ay makilala ka ng family Tapos, niya. Ayan po. Ano pa? Habang sa Ano? FB po, parang pinapatamaan niya po ako dun eh. Paano? Mag-friend pa rin kayo? Baka feeling mo lang. Hindi po. Natatamaan ka naman. Hindi po. Bihira na nga lang po ako magbubukas ng SB. Tapos ngayon, pagbukas ako, ang bumubungad yung message niya. Mine-message ka niya? O sa chat, sa lang, best friend, sa status niya lang? Nag-post nga siya po, tapos sa akin po, nababasa ko rin po. Ikaw yung lalaking hindi marunong makapaghintay. Ganon. Hindi makapaghintay, taon na yun eh. Bakit ba best friend? Bakit ba ayaw ka niya daw ipakilala sa pamilya niya? Hindi pa daw siya ready. Yun lang yung dahilan niya. Yan po. Estudyante ba siya? Ilang taon na ba siya? 22. Nagtatrabaho na. Yes po, sa Diyan din po sa Dagupan. Tapos, best friend, yun ang mo. Hindi ka pa rin nakaka-move on. Siya din hindi pa nakaka-move on, pero hiwalay kayong dalawa, MJ. Naka-move on na po ako, pero sa Facebook Sabi lang mo po, nandito naiisip pa ko din. rin po. Ano ba talaga? Di mo na siya mahal mo pa. Kampas na lang po siya. Best friend, Uy, pasensya ka na, naiinis ako kasi meron ako eh. Tapos ang tagal mo pa magsalita. Kampas na lang po siguro. Irritable ako Doon po siguro yung may nararamdaman o wala na. Ha? Ano? Andun po yung merong nararamdaman, meron din. Andun din yung wala nang nararamdaman. Ano ba talaga? Hindi, best friend. Mahal mo o hindi na? Sa bunutan kita talaga. Kasahan na kita. Ha? Opo, mahal ko pa. Pero, kung makikipagbalikan sa'yo, gusto mo pa. Hindi na siguro kung sasaktan niya. Bakit gusto mo pa makilala ng pamilya niya? Ano ba? Basta mahal ko siya na... Mahal mo siya as an tao. Ha? Mahal ko siya as naging kami noon. As caring ka na lang, ganon. Oo, pero yung balikan siya, ayaw mo na. Sukang-suka ka na, ganon. Yes. Sige. Pero siya ba may boyfriend ng bago? Yes po. Tingnan mo, hindi ikaw yun. May boyfriend na ikaw kasi, alam mo, sinasalo mo, nagpapatama siya, nagpapatama ka naman. Hayaan mo lang siya. Hindi po. Hindi po ako yung klaseng lalaki na pinapatamaan po ako sa online, Online? Hindi po ako sumusumbat ng po. Hayaan mo siya, doon siya maligaya eh. Baka naman nilalike mo pa, baka naman nagko-comment ka pa. Ako ba yan? Grabe ka naman. Baka naggaganong-ganong ka pa. Ha? Maghanap na nga siya po ng boyfriend, kapangalan ko pa nga eh. Ikaw, alam mo, MJ, updated ka pa eh. Iba ka rin eh. Kakaibang ex ka rin eh. Sige, best friend MJ kung nakikinig sa'yo ngayon yung girlfriend mo, kunwari nakikinig siya o kung sana nakikinig siya. Yung ex mo pala, kausapin mo siya, anong mensahe mo sa kanya bago bumulwak tong ko. Bilis! Pwedeng sabihin yung pangalan, hindi na po. Ikaw, kung gusto mo sabihin. Pangalan na lang po. Ikaw, bahala ka, kayo yan. Hi. Heart.
Hi, Gemma. Sana kung ikasal ka, kunin mo akong maging ninong. Yan na. Ninong talaga? Oo, ninong sa kasal. Ninong sa kasal, di ba pwedeng ninong ng anak niya? Pag Ay, matatanda, wag yun naman ano po. ka ba? Dapat lakihan mo yung bigay mo sa kanya. Gusto mo imbitahan magninong sa lang kasal, po, ah. kahit hindi na maging ninong. Hmm? Kahit imbitahan niya lang ako sa kasal niya, kahit hindi na ako maging ninong. Ah, o sige. Dapat may bongga kang bigay. Mamaya ponsyano ka lang. Oh, baka regaluhan ko po siya ng limousine eh. Ah, nakasama! O sige na, best friend. Maraming sa pagtawag mo, ha. Patuloy kang... Pwede mag-kiss lang to. Ay, oo. Tinan mo, sa sobrang high blood ko, may papasandal ka ba? Nakalimutan ko tuloy. May papasandal ka ba, mga kaibigan mo nakikinig ngayon? O kaya may nililigawan ka? O go lang? Yes, pasandal sa mga tropa kong nag-iinom ngayon. Sana bili pa kayo para malasing kayo. Then, pasandal na rin po ng kanta. Antoy Night labay man changes. kansyon, best friend, ha? Night changes. Even when the night Yes, changes, tama. everything that you're afraid Di patugtog mo, of. Ito na, kinakanta ka na. Ayaw mo pa? Ikaw, best friend MJ, pinapasaya ka lang ba? Ayaw mo pa? Lahat na ginagawa ko, sumaya ka lang. Ayaw mo pa? Oh, no. Ewan, bala ka. Yaw ko na. Tampo na ako. Sorry. Sige, best friend MJ, yun lamang ba? Yes. Maraming salamat, best friend MJ. Patuloy ka tubutok sa atin na para marinig mo ang advices ng ating mga best friend, the listeners na handang tumulong at dumamay sa'yo. At syempre, yung mga iba din na nakikinig sa'yo na sana nairita rin sila. Charot lang. Mga best friend, ayun nga po, narinig natin ang pahinto-hintong kwento ni MJ kung saan yung ex daw niya, ex na niya, di niya na mahal, wala na siyang pakialaman. Kaso kumbaga, hindi niya na mahal, nagki-care na lang pala siya. Kaso mga best friend, etong ex niya, patama daw ng patama sa kanya, natatama naman siya, ganyan, naiirita naman siya. Kaya naman best friend, ano ba dapat niyang gawin sa ating pagbabalik? Oo, maririnig na namin ang boses mo, best friend. Kung anong masasabi mo, ano ba nga payo mo sa ating best friend MJ. 0919-411-7714 or 0915-557-75283. Yan ang best friend na dapat mong tawagan later yan sa ating pagbabalik para masagot ko sa ating pagbabalik. Yan na paulit-ulit ako sa ating pagbabalik. Kasi yung iba tawag ng tawag commercial. Bala kayo. At sa ating advices sa text sa mga best friend, kung wala kayong pantawag, 0949-614-0306. At syempre, pwede rin kayong mag-chat sa akin sa inyong mga advice kay best friend MJ. Sa ating KZ Sandalan page, K as in K. Tapos Z as in last letter of the alphabet, KZ Sandalan po iyan. At mga best friend, syempre sa inyong pasandal, wag niyong kakalimutan na dapat KZ Sandalan ako, diba? 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page na KZ Sandalan, i-chat nyo lamang kung ano yung gusto nyong mga ipasandal. Ha, best friend? Ikaw ay nakatutok sa paborito mong programa gabi-gabi. Ang programa, sabay-sabay tayo. Confessions! Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Especially for you, I wanna let you know what I was going through. All the time we were apart, I thought of you. You were in
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Hi, at 10:04 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions.
wish was your command until you ran out of love. I tell myself I'm free, got the chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. When I pretend, wear a smile to fool my dearest friend. I wonder if they know it's just a show. I'm on a stage, day and night. I go through my charades, but how can I disguise what's in my eyes? Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. I've tried and tried, locking up the pain I feel inside, the pain of wanting you, wanting you. Cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. You cut away the heart of my I aking best friend. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath
song. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment. I will love you as long as I live from this moment on. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mansudot ka no sang kalinggisda? Wala tay ngalngali umpaway mutla. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:15 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Natatamaan ang mga best friend. Yan ang problema ng ating best friend caller na si MJ. Kanina nga po sa mga kaka-tune in lamang ang
kanina nga pong nangyari, mga best friend, si MJ nagkwento siya na may ex siya na nakilala niya din na via IFM. And after that, after 1 year and a half, nag-break sila. Pero yung babae, lagi niya kinukulit na ipakilala mo ako sa family mo, pakilala mo ako sa family mo, ganyan-ganyan, paulit-ulit siya. Tapos, pero yung babae, kilala siya sa family ni MJ. Tapos nung kinukulit na niya yung babae na pakilala mo ako sa family. Sabi ng babae, wait lang, hanggang sa nag-break na sila, hindi na siya napakilala. Tapos ngayon mga best friend, nag-i-status daw yung babae, ang lalaking hindi makapaghintay. Ganon. Pero 1 year na sila noon, na-break, best friend. Pagkatapos may bago ng boyfriend ngayon, yung girlfriend niya, yung ex niya na MJ, di naman din daw ang pangalan. So mga best friend, kung kayo ba, ano ba nga masasabi nyo sa ating best friend na tamang-tama natatamaan sa kanyang ex? Ang ating mga numero 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Hello, best friend! Hello? Hi! Okay lang ba? Medyo hinaan mo yung radyo mo, best friend, para hindi tayo nag-feedback. Sige. Hindi naman kami nagmakamadali. At hintayin ka namin. Diba? Take your time, best friend. Sige. Okay na po. Hello. Ayun, okay na. Best friend, are you still there and everywhere? Hello. Hi, antay nga rin niya, best friend. Abi po. Abi? Yes. As in, medyo meron pa, B. Medyo hinaan mo pa, B. Pero wag naman mahina, baka di mo na ako marinig. Na po. Ayan, Abby. Ano masasabi mo sa ating best friend, MJ? Siguro, move on yun. Tapos, kasi marami kasing babae sa ganyan na hindi pa kayang intrimitida, ganon. Pangako ng pangako. Kasi ang masakit daw kay MJ, pinangakuan na siya na, sige, papakilala kita sa family ka, ganito, ganyan. Pero nag-break na't lahat. Walang nangyari. Madaling kasing sabihin yun, pero madaling sabihin yung ganun sa lalaki. Pero pag gawa naman, hindi naman nagagawa ng mga babae kasi nga, hindi pa siguro sure yung babae na siya na talaga yung lalaki na Tama, B. Di ba, Ate Kais? Kasi B, di ba, nakakahiya naman sa side ng babae na kung sino-sino yung pinapakilala mo. Yes. Na may nag-text sa kanya. Di ba, B, sasabihin na family mo, iba na naman, lalo na yung mga kapitbahay mo. Mga chismakers yan, di ba, B? Kaya nga po. Nung nakaraan, kasama nito, si ganito, ngayon, si ganito naman, iba-iba, ano ba naman yan? Yes. Diba? Ikaw ba, B, hindi ka nagpapakilala sa inyo ng mga jowa-jowa, Siguro, actually, hindi ko pa kasi nasubukan yun kasi siguro... Hindi pa! Hindi ka pa ready. Pero siguro pag magpapakilala ako yung alam ko na yung background niya, tapos... Yung sure ball na, di ba, best friend? Yes, yung sure na talaga kasi syempre, nasa gays siguro, mahirap kasi wala na sa gender namin. Oo, tama. Kaya, ang hirap. Alam mo yun, best friend, kasi pag sa lalaki, ang dami mo kate. Alam mo, best friend B, pagka sa lalaki, okay lang, ang dami mong pinapakilalang babae, sama mo lahat, sige, pakilala mo sa magulang mo, di ba? Parang wala lang yan. Pero pag sa babae, anak, ano ba nangyayari sa'yo? Landi mo? Opo. Diba? Parang ganun nga. Baka ganun din kasi yung si girlfriend ni MJ, best friend? Ang galing mo. Hindi naman po. Sabunutan kita dyan. Uy, best friend, may papapasandal ka ba ngayong gabi? Ipapasandal ko yung mga friend ko na mag-aantay na ng malapit ng mag-pageant ulit. Ay, galingan ninyo. Kailangan bongga-bongga, maganggana, ganun. Sino pa? Ay, yun lang. Tsaka yung mahal ko, charot. Ay, akala ko. Mahal mo, di mo pa mapakilala. Sige, sino yan? Mahal, kung nakikinig ka, I love you. Ay, kung hindi nakikinig. Kung hindi nakikinig, sana huwag ka magbago kasi
maganda pa rin ako. Sumasali ka ba sa mga pageant, Yes best po. friend? Ikaw rin, lalaban ka rin din sa time. Sa yung sinasabi mo, lalaban kayo. Sana hindi lang sa sana sa Love Life. Pagdating kasi sa Love Life sa amin, parang, hindi mo maasahan yung mga taong, yung mga lalaki yung darating sa'yo, tapos bigla silang aalis, gano'n, parang ang hirap. Ikaw, Abby, hindi ka tumawag kanina. Sana nag-eye confessions ka. Kaya nga, ikaw na ang kaina kasi naunahan ako. Ni MJ! Ano ba yan? Hayaan mo Pero na. okay lang. May bukas naman. Ay, bawal na kasi bukas. Baka hindi nasagutin yung tawag ko. Ganun ba yun? Bakit naman hindi sasagutin? Oo, kasi actually matagal na akong nakikinig sa IFM nung si Ate Ella pa. Talaga? Kasi pag palagi akong tumatawag, hindi yung sinasagot. Kasi syempre, sata na yung boses ko na ako yun. Oo, syempre dapat giveaway naman sa iba. Ganun. Pero okay lang kasi nakita ko naman si Ferdado. Ikaw, Abby, di mo pa nilalike yung aking FB page, yung KZ Sandala. Mag-open ako bukas, i-like ko yung mo. Ano ko yan hintayin ko yan, di ako matutulog. Ang ganda nyo. Paano mo nalaman hindi mo nga nakita? Di mo pa nilalike, loko mo ko Pero nakita ko na, hindi totoo, promise, nakita ko na. Nakita mo na, pero di mo lang nilalike? Hindi ko nilalike kasi hindi pa wala ka pa Grabe ka, di pa sure. 50-50 pa. Ito talaga, Abby. Luloko mo ko. Yun lamang ba, Abby? Yun lang po. Saka, thank you kasi sinagot niya yung tawag ko. Arte! Kasi ang boses ko. Hindi pa kami ng gamot. Oo, dapat ni-record mo para alam mo yung boses mo sa radyo. Narinig ko na nga parang hindi maintindihan. Sige na, Abby, naglolokohan na tayo. Sabihin nila, nagchichismisan lang tayo dito. Maraming salamat. Yan po ang ating best friend na si Abby na Bioconera. Nasa side naman niya, mga best friend. Totoo naman, di ba, na ayaw ng mga babae. Sa bagay, kung ako rin, ayoko rin naman magpakilala ng... sa totoo nga, ayoko sumagot ng hindi pa kilala ng parents. Oo, mahirap yun sa side ng mga babae, mga best friend. At eto naman, sa ating text line. Sabi niya, ginagabi KZ Sandalan, ang gulo ni Kuya MJ nakausap, di mo maintindihan sinasabi Kaya ayaw ka ipakilala sa parents ng GF mo dahil ala ka siguro work. Ay, judgmental. At kung mahal, at kung mahal kang GFU, dapat pinakilala ka niya. Kaya, ang payo ko sa'yo, ayusin mo buhay mo at maghanap ka na ng work mo. Ayan, nasabi yan ng ating best friend texter. Ito naman, sabi, sabi, hi Ate KZ, good news po, makakalabas na po yung best friend ko na si Anna Samson. Thanks God. Uy! Congratulations! So ito naman, para sa akin, huwag mo nang pansinin kung ano man ang sinasabi niya. Iwasan. I thought it's an English word because magkalayo. Ayun, iwasan mo na lang. Pasandal naman po dito na mag-isa nakikinig ngayon. Salamat po, Christian po pala ito ng Son of Fabian. Hi! Ano mga best friend, tuloy-tuloy pa rin tayo. Maraming salamat sa mga advice ninyo. Ako ang masasandalan mo gabi-gabi hanggang alauna ng madaling araw. KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Meant a sunny day.
M ay aking best friend. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nataramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Di
Bitoy, bakit? Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Siyempre, mas idol ko si Arnold Schwarzenegger. Bakit naman yun ang idol mo? Siyempre, maganda yung movie niya, yung mga Terminator. Mas magaling dyan si Sylvester Stallone kasi meron siyang Rocky, meron siyang Rambo. Hindi, mas magaling pa rin si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, kung idol mo talaga si Arnold Schwarzenegger, spellingin mo nga yung Schwarzenegger. Schwarzenegger, S-C-H. Oo nga, ang galing nga ni Sylvester Stallone. Ang galing talaga ni Sylvester Stallone. Ay! Ang classic talaga. Classic! Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mangamba. Wala man sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Wala man sa'yo ang lahat, sa'kin ay ikaw lang. Wala man sa'yo ang lahat, hanap ka sa tuwina. Ang bawat tintig ng puso ko, sinisigaw ang pangalan mo. Sa lungkot
mo ko. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay ko'y nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala pag nagmamahal, sinta. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mag-alala. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko ikaw lang. Kahit ano pang sabihin nila, basta't para sa'kin ang mahalaga. Ang pag-ibig na wagas dating dalawa. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay ko'y nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala pag nagmamahal, sinta. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala pag nagmamahal. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba, kumaan talaga. Dahil ikaw ang aking kasama, sinta. Wala man sa'yo ang lahat. IFM ay aking best friend. I think that the worst is through. I am almost over you. I guess it was just a matter of time. Oh yeah. I started going out. How long can anybody go without before you start going out of your mind? Even so, I confess, there are times when my heart grows over my head.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si MJ, ang ating first caller. MJ, siguraduhin mo sa puso mo, check your heart kung totoo bang hindi mo na mahal yung ex mo. Kasi parang sobrang affected ka pa rin eh. Katulad ng mga sinabi ng ating best friend listeners na parang pag nagpapatama siya, pag may pa-status siya, parang feeling mo laging ikaw. But maybe best friend, it's not all about you anymore. It's not about you. 'Di ba? Hindi na ito tungkol sa inyong relasyon, hindi na ito tungkol sa'yo. Malay mo, hindi ikaw yun, 'di ba? O kung ikaw man yun, hayaan mo na lang siya. Mas maganda best friend na i-unfollow mo na lang siya sa Facebook. Kasi okay lang na friends kayo, 'di ba? Kaso pag in-unfriend mo siya, mukha kang bitter. Kaya mas maganda best friend na ang gawin mo, i-unfollow mo lang siya. Kumbaga friends pa rin kayo, pero you will never see her posts, her comments. Ay, pag nag-comment siya, makikita mo rin. Pero yung mga posts niya or something or what, hindi na. So, hindi ka na masyado magiging affected. And doon nga sa hindi ka niya napakilala, oo, nangako siya best friend. Pero hindi niya na natupad eh. Wala na tayong magagawa doon. Wag kang makulong doon sa pangako niya na hindi niya natupad. Kasi anong mangyayari, di ba? Hindi ka makaka-move on. Nandyan ka pa rin, best friend. And mahirap yun, MJ, kasi almost 1 year, yun pa rin yung pinuputok ng mo na hindi niya ako pinakilala. Pinramis niya na papakilala niya ako, pero hindi niya ginawa, ganito, ganyan. Di ba, best friend? Ang hirap nun. Kaya okay, hindi niya natupad. Break na kayo. Move on na. Okay na. Kasi best friend siguro, hindi talaga kayo para sa isa't isa. Oo, masakit. Kasi 1 taon at kalahati minahal mo talaga siya ng todo. Di ba, best friend? And lahat naman ng nagmamahal tapos nagbe-break, talagang nasasaktan. Pero wala naman tayong choice kung hindi mag-move on. At yan ang pinakamasakit na proseso sa lahat, best friend. Ang pag-move on. Kaya naman, best friend MJ, ang hiling ko sa susunod na magiging relasyon mo, hindi maging panakitbutas na pagka pumasok ka sa relasyon, talagang mahal mo siya, hindi dahil niligawan mo siya para makalimutan yung nagpapatama sa'yo, di ba? Best friend, ang maganda dyan, pag pumasok ka na sa new beginning, new relationship, bago na talaga lahat. As in, ikaw mismo sa sarili mo, bago ka na, wala na yung dati mo, wala na yung mga sakit mo, yung mga sugat mo, yung mga hinanakit mo, lahat yon best friend, iniwan mo na sa past. Para pag naging kayo na nung
nung bago mo, as in, bago ka, maayos ka, best friend, diba? At hindi ka makakapandamay kasi yung mga sugatan tapos pumasok sa relasyon, nakakapandamay yan, diba? Nakakasakit din sila. Kaya mas maganda na buong buo tayo. We are fully equipped pag pumasok tayo sa isang relationship. At hindi best friend basta-basta ang isang relasyon kasi it's a responsible, it's a choice, it's a commitment, brother and sister to like best friend MJ, na alam mo yun, hindi lang basta dapat mahal mo siya, kung hindi dapat ready ka financially, emotionally, physically, na yung relasyon nyo, ang Lord ang sentro, na yung purity nyo, ma-maintain ninyo, at hindi, alam mo yun, hindi kayo naglalaro-laro na halikan lang, hawakan lang, gantu-gantuhan lang, tapos after nun, magsasawaan, wala na. Best friend, it's about taking care of yourselves, diba? Alagaan nyo yung purity ng bawat isa, best friend, na kaya nga sa kasal sasabihin nun, you may now kiss the bride. Gawin mo palang hahalikan yung asawa mo at yung sa kasal ninyo. At saka best friend, kaya nga ang babae nakaputi. It symbolizes purity, best friend, and virginity. Kung hindi naman, alam mo yun, best friend, kung sa past niya may mga nagawa siyang sexcapades, may nagawa siyang hindi tama, dapat sa bago nyong relasyon, itatama nyo na yun lahat, best friend. Tama na yung, alam mo yun, nalululong kayo sa masamang ginagawa sa isang relasyon na hindi nakakalugod. Dapat sa relasyon nyo, dapat tama na. Kaya best friend MJ, sa next relationship mo, siguraduhin mo na siya na yung pang forever mo. Kaya paano mo naman masisigurado? Syempre, best friend, ipag-pray mo, diba? Magkaroon ka ng standards. At sa lahat ng mga best friend natin, hindi lang kay MJ, magkaroon kayo ng goals, ng standards sa isang lalaki o sa isang babae para malaman nyo na pag, ito na siya. Diba? Tapos kilalanin nyo muna, kaibiganin nyo muna, huwag kayo ligaw-ligaw agad, sagod-sagod agad. Kaya kayo nasasaktan kasi hilig-hilig nyo sumugod nang wala naman kayong shield, wala kayong bala, wala kayong backup. Alam nyo, mga best friend, ang pinakamaganda dyan, mag-research muna kayo about doon sa tao. Talagang intense research bukod sa, alam nyo, habang nasa friendship stage kayo, magre-research kayo about that person. Kasi kayo rin talaga ang lugi dyan. Maganda na pinag-aaralan nyo. Kumbaga kasi nag-e-exam kayo, wala naman kayong review, wala kayong kaalam-alam na pinaupo lang kayo, diba? Ang hirap nun, best friend. At ganun din sa relasyon, dapat lagi kayong sure ball. Kaya best friend MJ, God bless you sa'yo. Alam ko na kaya mo yan, makaka-move on ka, makakahanap ka rin ng babaeng talaga namang para sa'yo. At best friend, maraming salamat po sa lahat ng tumulong, dumamay at nakinig sa ating best friend na si MJ. Ikaw, best friend, ikaw na ang sunod kay best friend MJ na mag-a-eye confessions. Huwag ka mag-alala dahil bibigyan kita ng oras na mag-confess. Mamaya sa ating pagbabalik, diba? Oo, mamaya sa ating pagbabalik, ang mga numerong dapat mong tawagan mamaya, 0919-411-7714 or 0915-557-7283. Promise po yan ako Talagang sasagutin na natin yan. O di kaya mag-eye confessions sa text 0949-614-0306. Ayan na po ang ating mga numero. Kaya sa ating FB, message mo ako, KZ Sandala, no, page K as in K, tapos Z as in last letter of the alphabet. Huwag mo kakalimutan yan na dahil sa programang Eye Confessions, marami kang options. Ikaw ay nakikinig sa paborito mong istasyon, 104.7 IFM Dagupan, Duagatan. Magbabalik ang programang Eye Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I
God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself beating like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. And every doubt I had, I'm finally free. And I truly believe God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. In your arms I'm someone new. Every tender kiss from you. Oh, I must confess, I've been blessed. God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. God gave me you. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX
sign maker. Acabar Marketing International Incorporated. Farm Out Central E-Dutch Incorporated. Staff Search Asia Service Cooperative. ARC Refreshments Corporation. Panaderia Antonio Bakery and Restaurant. National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 11:02 na. IFM, ikaw ay Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam. Ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin
FM ay aking best friend. Baby. I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you. Girl, you are close to me, you like my mother. Close to me, you like my father. Close to me, you like my sister. Close to me, you like my brother. And you are the only one, you're my everything. And for you, the song I sing. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. I said you're all that I'm thinking of. Baby, and I promise to never fall in love with a stranger. You're all I'm thinking of. I praise the Lord above for sending me love. I cherish every hug. I really love you so much. Baby, baby, pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me. You're all that I ever know. When you smile on my face, all I see is a glow. You turn my life around. You pick me up when I was down. You're all that I ever know. When you smile, my face glow. You pick me up when I was down. Hey, you're all that I ever know. When you smile, my face glow. You pick me up when I was down. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. Yes, I pray that you do love me too. IFM ay aking best friend. Post kala po siya picture yun ng inarom? Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na?
Ay, 11:12 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Basta't kasama kita, wala na akong ibang nakikita. Ikaw at ikaw lamang aking sinta. Ay, Nax naman na. Sweet naman yan. Ikaw, best friend. Ano bang nakikita mo o hindi mo makita, best friend? Lika na nga. Ay, confessions mo na yan. 0919-411-7714 or 0915-557-7523. Ang mga best friend yan lamang po. Ang numero na dapat yung tawagan para para makapag-eye confession sa ngayong gabing ito. Mga best friend, kaya go. Tawag na po kayo. Hello, best friend. Yun lang. Hello? Hayun. Hi, best friend. Hi. Nagkakarinigan ba tayo? Puro tayo hello. Antay ngaran nyo, best friend. Ha? Antay ngaran nyo, best friend. Dali lang, hindi ko marinig. O, sige, take your time. Yes. Hello, best friend. Anto ay, sige, best friend, tawag ka pagka naririnig mo na kami muli. 0919-411-7714 or 0915-557-7523. Ang mga best friend yan lamang po ang numerong dapat nyong tawagan para makapag-eye confessions ngayong gabing ito. Sige, magbigay daan tayo mga best friend dahil may something. Sa ating text line, sabi niya, Hi DJ KZ, good evening po. Si Leia Lina Baraboza po ito. Pa-advise naman po. May best friend po ako na gusto ko nang makipag-ayos sa kanya. Kaso, hindi niya po ako pinapanasin. Sa tuwing nagsusorry po ako sa kanya, hindi niya ako pinapansin. Wala naman po ako kasalanan. Sa totoo nga po, siya yung may kasalanan Alam po, sige, wait lang. Alam pa po niyang mahal na mahal ko po yung ex ko. Nilandi niya na po. Nung nag-cool off lang po kami ng ex ko, tas nabalitaan ko, sila na po pala. Tanggap ko na sila na. Ano nga dapat kong gawin para magayos kami ng best friend ko po? Advice nga po. Thank you po. Wow! Sa atin niya ng sabi ni Leia Lynn, mga best friend, gusto ko siyang bigyan ng clap. Paano kasi naman best friend, di ba? Na alam niyo yun, mahal niya yung best friend niya. So kahit na lalaki pa yan, hindi dapat maging dahilan para mag-friendship over sila. Grabe, ang galing. Kasi alam niyo, kung ako yan best friend, nangyari na yan sa akin. Charat. Pero alam niyo, kung sa akin na kung ako yan, naku, balak. So bunutan kita, kasahan kita. Charot. Pero sa kanya, gusto niya magbalikan sila ng kanyang best friend na okay lang kung ex ko tapos sa ginawa mo, yung kumbaga sinuka ko, charot lang. Pero ayun nga, best friend, ano ba dapat niyang gawin? Kasi siya na yung nag-i-initiate. Pero itong babae, yung sumalo dun sa ex niya, kumbaga yung naging rebound, ito pa yung galit-galitan sa kanya. Gusto lang naman niya makipagbalikan ulit, mag-friends na sila ulit. Diba, best friend? Ano nga ba ang dapat niyang gawin? Sa ating pagbabalik, mga best friend, ikaw naman ang aming papakinggan sa iyong payo sa ating best friend na si Leia Lynn. Lynn na nga lang, habak si Lynn. Na ating best friend Lian. Ito nga lang, invite ko kayo na mag-advise. So mamaya sa ating pagbabalik, 0919-411-7714 or 0915-557-7523 o kaya naman mag-text. Mga best friend, ano bang advice nyo sa ating best friend na si Leia Lian?
aka Lian, 0949-614-0306. O di kaya naman, mag-chat ka sa ating FB page, mga best friend ha. Ang ating pong pangalan dyan, KZ Sandalan po, mga best friend. K as in kanina, and the Z last letter of the alphabet po yan. At huwag kakalimutan sa inyong mga pasandal, 0949-614-0306. O kaya naman, mga best friend, sa ating FB page na KZ Sandalan, halimbawa na lamang nang nagpapasandal sa atin, si Boots ko Bakani. Sabi niya, good evening, Ate KZ Sandalan, tune in. Samahan po kita magpuyat, Ate KZ. Oy, maraming salamat. Ito si Alexis Capito Campos at sabi niya, di ka naman nagre-reply, idol. Kasi you're so makulit na. Ito naman mga best friend, si Resty Tamayo Sanido. Sabi niya, ang ganda mo pala, best friend. O, reply natin ng like yan. Sabi niya, ayon sa kanina. Yan, sige, like natin yan. At ito mga best friend, sa atin ang mga text line. Sabi, hashtag IFM Sandalan, good evening, Bes. Po, pasandal naman ako dito sa kwarto habang nakikinig sa'yo. Pasandal din kay Bes. Ella Lambingera, pasandal din po ng katang Two Less Lonely People, Bes. At Jacqueline po ito ng Mayombo. Hi, Jacqueline. Uy, makapagpuyatan ka. Ano naman, may nagpapaplug ng number, mga best friend. Pasensya na po, pero may oras po tayo ng plugging ng number sa iConfessions po kasi bawal dahil stricto po tayo na ano ba tawag dito, protected. Pinoprotektahan natin ang bawat individual. Ito, good evening, Ate KZ Sandalan. Pasandal po kami dito sa harapan ng tindahan na nakikinig sa inyo. Sina Noel Dulay na nagiinuman sila. Pulutan nila bawang na bawang. 3-1. Salamat po, Ate KZ. Oy, salamat din. At mga best friend sa inyong mga pasandal, huwag niyong kalimutan KZ Sandalan at 0949-614-0306. Ito ang programang ginawa para lamang sa iyo. Ang programang makikinig dadamay at tutulong sa iyo. Ang programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you
even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're growing old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, aking best friend. When I'm lost in the rain, in your eyes I know I'll find the light to light my way. When I'm scared, losing ground, when my world is going crazy, you can turn it all around. And when I'm down, you're there pushing me to the top. You're always there giving me all you got. For a sheet from the storm, for a friend, for a love to keep me safe and warm. I turn to you for the strength to be strong, for the will to carry on, for everything you do, for everything that's true. I turn to you, when I lose the will to win, I just reach for you and I can reach the sky again. I can do anything 'cause your
This is the pilot speaking. Nahirapan ako mag-landing. Zero visibility. Ano po yung advice nyo? Oo, this is the control tower. Umikot muna kayo. Control tower. This is the pilot speaking. Hindi pa rin ako makalanding. Hindi ko pa rin makita yung runway. Anong gagawin ko? This is control tower. Ikot muna kayo ng isa pa. Control tower. This is the pilot speaking. Wala pa rin ako makita. Zero visibility pa rin. Ano po yung advice nyo? This is control tower. Marunong po ba kayong magdasal? Oo po, marunong po ako magdasal. Umpisahan mo na. Ang classic talaga. Classic. Control tower. Control. 3, 2, 1. Kuya naman. Control tower. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 11:13 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. Sa hindi inaasahan, pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunyakan ang iyong mata, sumisigaw ng pagsinta, pati papatulan ang pagsuyong na kulang. Tayo umaasang hilag at kanluran, ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo.
That distant look is in your eyes. I thought with time you'd realize it's over, over. It's not the way I choose to live, and something somewhere's got to give as sharing this relationship gets older, older. You know I'd fight for you, but how can I find someone who isn't even there? I've had the rest of you, now I want the best of you. I don't care if that's not fair, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends, with a simple telephone call? You leave me here with nothing at all. There are times it seems to me I'm sharing you with memories. I feel it in my heart, but I don't show it, show it. And then there's times you look at me as though I'm all that you can see. Those times I don't believe it's right. I know it, know it. Don't make me promises, baby, you never did know how to keep them well. I've had the rest of you, now I want the best of you. It's time to show and tell, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends, with a simple telephone call? You leave me here with nothing, 'cause you and I could lose it all if you've got no more room, no room inside for me in your life. 'Cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall. It's now or never. Is it all or nothing at all? There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends, with a simple telephone call? You leave me here with nothing at all, or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends, with a simple telephone call? You leave me here with nothing at all. IFM, aking best friend. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you. Ooh, you're the only one who really knew me at all.
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL. Hugot Scope. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ang atin nga pong tinutulungan ngayong gabi ay ang ating best friend na si Lian. Sila yung mga best friend namomroblema sa kanyang best friend na gusto niya nang balikan. Yung kanyang best friend ay grabe, mahal na mahal niya kahit na ganun yung ginawa sa kanya. Naging rebound best friend ng kanyang boyfriend. Itong boyfriend niya, nag-break na sila, nag-cool off. Ay, hindi naman talagang break na break, parang cool off lang best friend. Pagkatapos itong ginawa nung best friend niya, sinalo yung ex niya. Siguro, habang sila pa, crush niya na, ganyan, o naging sila. Pagkatapos best friend, yung best friend pa niya, yung galit sa kanya. Ngayon, gusto niya nang maging friend sila, pero di daw siya pinapansin kahit anong sinasabi, kahit anong gawin. Mostly, I think high school ito, mga best friend. Hindi niya sinabi kung anong edad niya, pero mukhang high school. Ano nga ba ang gagawin niya, best friend? Tumawag ka na. 0949-6104. Ayan, malito na. Ikaw kasi best friend 0919-411-7714 or 091-5577-5283. Hello, best friend. Hi, best friend. Yun lang. Ayun, naririnig mo na ba kami, best friend? Opo. Okay, naantay nga ran nyo. Nora po. Ha? Nora. Nora, anong masasabi mo sa ating... Nora, okay lang ba bago tayo magpatuloy, medyo hinaan mo yung radyo mo para hindi tayo mag-feedback at maganda ang dating mo sa radyo ng ating mga best friend listeners sa kanilang tahanan, sa kanilang mga duty o kaya kung nasaan man sila. Okay lang ba, best friend? Ayan. Pwede po pabati? Babati ka, magpapasandal ka. Best friend Nora? Ha? Hello? Hello? Naririnig mo pa kami, Nora? Apo. Best friend Nora, ito kasi ay nagbibigay daan tayo sa mga advice para sa ating best friend na caller number 2 na si Lynn. Mag-a-advise ka ba, best friend? Babatiin ko lang yung anak ko. Sige, best friend. Bumati ka na. Papa-advise lang po. Best friend, bumati ka na. Kung babati ka, go na. Para hindi sayang yung tawag mo. Babatiin ko lang po yung anak ko. Go. Sino anak mo? Si Jonalyn Ellie. Sino pa?
Tsaka yung anak kong nasa Cavite. Sino pa? Tsaka yung asawa ko. Yun lang. Opo. Oh, maraming... Pwede ko mag-request ng kanta? Sure, Antoy Labay man kansyon, best friend. Dilog ang mundo. Sige. Try natin yan na best friend na maraming salamat at sa iyong pagtawag. Yan nga po ang ating best friend na si Nora. Mga best friend, pag kayo po ay tatawag, magbigay daan po tayo sa ating best friend na nangangailangan ng damayan at tulong. Yan po ay si best friend Lian. Okay po ba yon? Sa mga pasandal nyo, text nyo ako mamaya, ha? Hello, best friend? Hello. Hi, antay nga rin yung best friend. Hello. Hello, best friend. Oh, dapat may radyo kayo pagka tumatawag kayo sa atin, ha? Mga best friend, huwag niyong kakalimutan yan. Yan ang ating kailangan sa buhay. Hello, best friend. Sino po? Hi! Best friend, ano masasabi mo sa ating best friend si Lynn? Pakiulit nga po. Ang naabutan ko yung huli na po eh. Ano nangyayari sa atin mga best friend? Sige, para sa mga kakabukas pa lang at sa mga huli ang naabutan, mga best friend, ang ating tinutulungan ay si best friend Lynn, kung saan siya ay may best friend din. Kaso, sa kanilang pagkakaibigan, may naging pagitna ng lalaki. Yung ex ni Lynn, ngayon, boyfriend na ngayon ng best friend niya. Tapos ngayon, gusto niyang makipag-ayos, kaso di siya pinapansin nung best friend niya. At yun pa yung galit sa kanya. Samantalang, di ba, kung sa bagay, ayun, wala namang karapatan dapat magalit ang mga tao. Pero yun, mga best friend, kumbaga naging rebound yung best friend niya, sinalo niya yung basura na nilin. Ayun, mga best friend, ano ba dapat niyang gawin? Kasi gusto naman ni Lynn na kaibiganin pa rin, i-best friend pa din, na huwag sayangin yung friendship nila na dahil lang sa lalaki, mag-aaway sila, di ba? Ayaw na siya pansinin nung kanyang friend, best friend. Yun, ano ba dapat niyang gawin? Siguro po, Siguro, hindi sigurado? Sungit. Ha? Ang gawin niya ngayon, iwasan niya na siguro. Kasi ang isip ng kaibigan niya, habulin niya pa rin yung ex niya. Ganun po. Kaya yung isa nagalit, kaya hindi mo masisi yung isa. Tama, may point. Kaya magalit siya kasi baka habulin niya pa, susurutin niya ulit. Oo. Tapos, palitan na naman sila, ganon. Palitan na naman. Parang agaw-kiagaw. Yung agaw. Iwasan niya na lang po. Oo, tama. Na lang siya ng iba. Magbobuon na lang po siya. Oo, tama ka dyan, best friend. Kesa naman kung anik-aning nangyayari sila sa kanila, diba? Magsimula pa ng away. Paano yun? Love na love nga niya itong best friend niya. Isa lang alang-alang niya na lang po yung pagkakaibigan nila. Makita niya na lang na sa yung best friend niya, di okay na siya. Oo, sa bagay naman best friend, madami siyang pwedeng maging best friend pa, di ba? Opo, marami namang kaibigan. Oo. May papasandal ka ba ngayong gabi, best friend? Meron po. 3 po ito. 3 pandes. Po, bili sa Kalimkit ng Santa Barbara at saka si mama niyang Tita Mirna. Sino pa? Yan lang? Okay, maraming salamat, best friend. Yan nga po ang ating best friend na si Reyna. Rinig po natin kung saan para sa kanya, madami pa naman dyang best friend. Hayaan mo na sila kung gusto nila maging masaya. Di go, gano'n naman talaga. Ang ating po numero, 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Yan po ang ating mga numero, mga best friend na dapat nyo nga tawagan para naman marinig namin kung ano man po ang inyong mga i-advise. At ito naman, mga best friend, magbigay tayo ng, sabi ni
ng ating friend. Advice ko kay Leia Lee na much better na gawin na hayaan na lang niya yung girl best friend niya. Kung ayaw niya, tanggapin na sorry mo, Lee. Huwag mo nang ipilit ang sarili mo sa kaibigan mo kung ayaw ka niya maging kaibigan dahil lang sa isang lalaki siya ang magagalit. Sa siya, magsama siya ng best friend mo at ex-BF mo. Imarawe na sila. Akala ko naman kung anik. Maraming salamat, best friend. Ito sa mga nagpapasandal. Pwede po, pakibigay po yung number ng pwede pag-textan sa station new best friend. Opo naman, best friend, the rest, Tita Mayo sa Nido. 0949-6140306. Diyan po kayo maaaring magpasandal. Ito, sabi niya, #IFM. Good evening, Miss KZ. Pasandal dito, Tapuak, Dagupan. Kakauwi ko lang, galing Manila. Oy, buti pa siya nakauwi na ng Manila. Samantalang ako, gusto ko rin pumunta dyan sa Manila. Hi, DJ KZ. Good evening po. Ay, eto na pala yun yung sa kanina. Eto sabi niya, good evening, DJ KZ. Lex po ito. Hi. Good evening din, best friend. Ito, #KZ Sandalan, more power and God bless sa program nyo. Ate KZ, pasandal naman asawa ko si Jamie. Haps. Sorry po lahat ng nangyari sa misunderstanding, pero kahit saan ka man, hindi magbabago na mahal pa rin kita. Kahit marami na nangyari sa atin, alam ko pagsubok lang yun. Sorry for everything what I did. I love you, mahal ka namin ng mga anak mo. Thank you rin pagmamahal at pagtsatsaga mo. O, diba, rapper? Naging rapper na tuloy ako. At sa napakarami nyo pang mga, ang tawag dito, sa mga pasandal nyo pa, mga best friend, go lang. Dahil mahaba pa ang gabi. Sige, punin natin yan, mga best friend, ha? Sandal lang kayo, 0949-614-0306. At sa ating pagbabalik, maririnig na natin ang iyong payo sa ating best friend na si Lian. Kaya ikaw ay patuloy na tumutak sa 104.7 IFM ang best friend mo. Dugatan kahit ikaw ay naniningkit na, huwag kang mag-alala, best friend. Kayanin mo yan. Hanggang alauna tayo ng madaling araw, ha? Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Sabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na
pangalan na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot man ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Hi, at 12 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. All this time
Some deep sadness you can never quite disguise. Now I'm scared to ask what it's leading to, but I'm more afraid of not asking you. Is this something that you want to tell me? Is this something that I ought to know? Are we something that's still worth fighting for? Or should I simply let you go? Is there something I can do to reach you? Oh, is something more than history? I'll find some way to convince you to stay, if you'll just tell me honestly. Is there something left of you and me? You've got secrets you've been keeping for too long, and I'm going crazy, acting like there's nothing wrong. I can taste the truth every time we kiss, and I can't go on, at least not like this. Is there something that you want to tell me? Is there something that I ought to know? Always something that's still worth fighting for? Or should I simply let you go? Is there something I can do to reach you? Always something more than history. I'll find some way to convince you to stay, if you'll just tell me honestly. Is there something left of you and me? I don't want to lose you. What's the use of holding on? I don't really have you, if the feeling's gone. Is there something I can do to reach you? Always something more than history. If there's no way to convince you to stay and be the way we used to be, then there's something that I wanna tell you, and I want you to believe it's true. It's something that I'll never forget, even if I wanted to. Part of me will always be with you. Something I can do to reach you. Always something more than history. If there's no way to convince you to stay and be the way we used to be, then there's something that I wanna tell you, and I want you to believe it's true. It's something that I'll never forget, even if I wanted to. Part of me will always be with IFM ay aking best friend. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman
hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka lang. Nabubuluhan kung saan naganap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka na lang sa piling ko. Huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko. Dito sa piling ko. Dito ka na lang sa yakap ko. Huwag na huwag ka nang bibitiw. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ang ating nga po tinutulungan ay ang ating best friend na si Lian. Kung saan best friend ng ating best friend na si Lynn, may kaibigan, may best friend. Pagkatapos, naging rebound ng kanyang boyfriend. Kumbaga, ex na niya, sinalo ngayon netong best friend niya. At ngayon, nagagalit sa kanya. Gusto niya nang makipagbate. Ang kaso, ayaw nung best friend niya. Diba parang yung best friend niya pa yung galit sa kanya kasi nanulot. Ganon. Mga best friend, ano nga bang dapat niyang gawin? Tumawag na kayo agad. Ngayon na. 0919-411-7714 or 0915-5577523. Hi, hello. Hello. Oh, hindi mo kami naririnig, best friend? Hindi ako naririnig. Kasi wala kang radyo. Oh, dapat mga best friend, pag kayo tumatawag sa atin, dapat may radyo. Bakit naman madaya? Ito ba yung laro? Best friend ulit. Hello? Best friend yun. Hello po. Oh, naririnig mo ba kami? Oh, sige, best friend. Tawag ka ulit kapag medyo okay ka na. Ang ating pong numero, 0919-411-7714 or 0915-5577523. Hello, best friend. Hello. Yun. Antay nga rin nyo. Best friend. Beverly. O, sige. Isip ka muna, Beverly. Beverly talaga napili mong pangalan, Beverly.
Beverly. Beverly. Tiga-inaryo. Tiga-inar ka pala. Beverly, yun, nawala ka. Tawag ka muli dahil sayang naman ang call mo kung wala lang diba? Best friend, tawag na. Hello, Beverly. Hello. Tagi-inar ka, taga-Binmalay. Best friend, anong masasabi mo sa ating best friend na si Lian sa kanyang problema? Ang problema sa atin. Yung totoo, Beverly. Manila. Saan ka galing, ha? Saan ka galing? Ay, nagpagpag ka ba, Beverly? Nagpagpag naman. Saan? Sa bahay nyo? Sa kalsada. Uy, best friend, ang nangyari nga kasi si Beber, ayan tuloy. Kasi naman kayo si Leon, may best friend siya. Ngayon, yung best friend niyang ito, sulutin. Ay na yung, diba, nag-break sila, nag-cool off sila ng boyfriend niya. Sinalo ngayon ng best friend niya. Ngayon si Bess na nanalo ng kanyang boyfriend, ng kanyang ex. Galit sa kanya, di daw siya pinapansin. Parang gusto niya na nga makipagbati, siya pa itong nag-a-approach, siya pa yung nagsusorry kahit wala naman siyang kasalanan, di ba? Nakikipagbati siya. Yun, ano bang dapat niyang gawin? Kasi gusto niya nang bumalik yung friendship nila ng kanyang best friend. Para sa akin, Ano? Importante ang pagkakaibigan. Wow. Oo. Yun nga yung sabi nila, kung kayuan lang. Hindi naman siya si Juan. Si Lynn siya. Tapos? Para sa akin, ayos na yung friendship nila. Kaya na lang yung boyfriend niya. Totoo, yung mga lalaki talaga. Diba? Dapat kasi pag jowa ng kaibigan, huwag jowain. Wala ganun yung best friend niya, best friend daw. Ikaw ba best friend? May ka ba? Jowa ka ba ngayon? Ngayon, wala Ay, pa-plug na yan. Wala ka. Tatanong lang ako. Sige, go. Di ba dito sa programa nyo, mayroon yung pwede ka mag-tag na number? Hindi. Ay, sa gabi yun, best friend with Dado Casionero, 6 p.m. to 9 p.m. Pwede mag-plug ng number. Ikaw, Bakit gusto mo mag-plug ng number? Dito kasi best friend, Mali mo, baka, nandyan lang. Makinig ka, 6 p.m. to 9 p.m. Sige. Tas 9 p.m. to 1 a.m. Icon Fashions. Diba? Okay. Best friend yun lamang ba? May papasandal ka ba? Meron. Sige, go. Yung pinsan ko na si Sir Raymart Marak. Sino pa? Tapos yung kapatid ko si Abby. Tapos yung mga kaibigan ko sa Lingayen, sila Marilyn Andaya, Kevin Bonifacio, Maricris de la Cruz. Yun lang. Yun lang. Oy, maraming salamat, best friend na Beverly. Yan. Narinig nga po natin ang nag-advise na say kasi best friend Beverly. Ato naman, hello. Galit na siya. Ikaw, kanina, kanina pa kita, talagang pinagbibig. Kasi love na love kita, best friend Kaya mo yan. Naririnig mo na ba kami? Nairita. Nairita na siya. Best friend. Best friend, dapat may radyo ka. Dapat may radyo ka, best friend. Galit siya, mga best friend. Nag-aano siya. Anong tawag doon ba yan? Gaganon-ganon. Nag-ranting siya. O yung mga best friend, ito na. Para sa inyo, mga pasanandan. Eto.
Good AM po, DJ KZ. Binabati ko po lahat ng mga pinsan ko sa Rizal, Nueva Ecija, family Tamayo, saka family Sanido, lalo na po sa nanay ko. Dito po kasi ako sa Dagupan City nagwo-work. Yun lang po. Thanks po, DJ KZ. You're welcome, best friend. Ito sabi niya, pakiplay nga po. Ay? Pakiplay nga po. Charat. Pakiplay nga po yung tadhana paminsan-minsan na favorite ni Papa ko na si David Sanchez. Try natin, best friend, Ito sabi ni Rosaline. Good AM po, Ma'am KZ Sandalan. And hi po, Ate KZ. Kamusta din po kami dito sa Bunuan. Ako po si Desiree May Sanchez. Pagod ng laba sa kapitbahay. At kamusta din ako sa asawa ko na tulog na kasi lasingan na. At sa bahinan ko sa Santa Barbara, Matik at asawa ko na si Jeric M. Gloria. Ayan ang mga pinapasandal nyo, best friend. Ito sabi niya, best friend, pasandal po ng kantang Pangako Sa'yo ni Vina Morales. Si Kuya Jeff po ito. Maraming salamat, best friend KZ. We are welcome. Try natin yung mga kanta-kanta ninyo. Ito naman, hi, Miss KZ Sandalan. Pag-greet nga po now na ng FB lang at nanonood sa fan page mo ng mga videos mo. Ganda-ganda mo. Pa-play naman ang Two Less Lonely People in the World and It's Gonna Be Fun. Sabi yan ni Branch Magno ng Alaminos. Uy, madaming beach dyan sa may Alaminos. Gusto ko rin dyan. Mga best friend, tuloy-tuloy lang tayo. Kaya i-like nyo na po ang ating FB page. KZ Sandalan. I-search nyo lamang po yan. At K as in kanina, Kuwala, tapos Z as in last letter of the alphabet, Zebra, Zygote, ano pa ba? Lahat yun Z. Basta best friend, K, Z, Sandalan po yan. I-search nyo lamang po yan na makita nyo naman kung sino yung sinasandalan nyo. Diba best friend? Mahirap na sandal, tapos di mo nakikita. Loko. Ito sabi niya, good AM po, Ate K, Z. Pabati po kami dito sa Palmolive sa Dagupan na lagi kami nakikinig sa'yo dito. Ako nga pala si Gabriel. Gabriel, KZ. K as in kanina, K, ganon. At Z as in zebra, last letter of the alphabet. Yan, mga best friend na KZ po. Ito sabi niya, good morning, Ate KZ. Pasandal naman po ako ng baliwala ni Jairen Limoy. Salamat, Ate KZ. Pinatugtog ko na yan kanina. You're not listening, best friend. Ito sabi niya, ang masasabi ko lang po, DJ KZ, kaya Lia, na lumayo na lang po siya at huwag magalala, makakakita din ng lalaki na mabait dyan. Para sa kanya, yun lang po, best friend. Pa-play po nga ng Born for You. Maraming salamat, mga best friend, sa inyong mga pasandal-sandal, ha? At dire-diretso lang kayo magpasandal dahil alam niyo naman, best friend, hanggang alauna po tayo dito. Sabi niya, bakit ganun ang duga? Wala man, hindi makakonek. Hala, hindi ko alam. Basta ako, best friend, I'm right here waiting for you lamang. Mga best friend, kasama mo ang nag-iisang sandalan mo gabi-gabi, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. And we
FM ay aking best friend. There are songs I will sing to you. There are melodies sounding oh so sweet inside my solitude. There are rhymes, there are remedies for a lonely heart. May we never part, for what we have is true. Don't you know that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. So each day I love you just a little more. There are sounds from a symphony, gently fill the air. And when you're not there, my world is filled with gloom. With the dawn comes the morning, I see the sun. You're the only one to turn my gray skies blue. Don't you know that love's like an ocean overflowing? I'm the sand you kiss each time you watch the show. Can't you see that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and
ay 12:32 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I kept deep inside me, alone in the dark. But now you've come along, and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. Rolling at sea, adrift on the water. Could it be finally I'm turning for home? Finally a chance to say, hey, I love you. Never again to be all alone. 'Cause you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. 'Cause you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. It can't be wrong when it feels so right. 'Cause you light up my It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful love. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart?
beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. I aking best friend. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw
is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, Lynn. Ito ang payo ko para sa'yo. Best friend Lynn, alam mo, there's a lot of things you can do, 'di ba? Para doon sa sitwasyon mo. The first one is, pwede mo, taray nag-i-English. Seryoso na kasi best friend. Una, pwede mong kausapin na talaga na nga maayos yung best friend mo na ilahad mo sa kanya lahat na alam mo best friend, mahal na mahal kita, na gusto ko na mag-best friend pa rin tayo, ganito ganyan, na sayang naman yung friendship natin kung sa lalaki lang matatapos, ganito, ganyan. Kasi alam mo yung lalaki, pwede naman yan mawala, pero tayong dalawa, nandito pa rin tayo para sa isa't isa. Tsaka hindi sa lalaki masusukat yung pagsasamahan natin. Yung mga ganong bagay, best friend. Pero kung ayaw pa rin niya at talaga nga pinupush niya yung jowa niya na naging jowa mo rin naman, di go, gusto mo yan di pabayaan mo na siya, best friend. Siguro hindi nyo deserve to be with each other forever. Kumbaga hanggang doon na lang siguro. Kasi na-test doon sa lalaki nyo na hanggang doon lang pala yung kaya niya, best friend, na ikaw lumalaban ka na gusto mo, best friend pa rin tayo kahit anong mangyari. Pero siya ayaw na niya, 'di ba? Na ikaw hindi nag-iba yung tingin mo sa kanya kahit na naging boyfriend na niya ngayon yung ex mo. Kumbaga, hindi kaibigan ko to, ganon. Tapos siya, ayaw niya na sa'yo dahil ex ka nung boyfriend niya. Alam niyo mga best friend, dapat there's always a rule in loving na pag sa kaibigan mo, tama yung mga sinabi ng ating caller na huwag dapat huwag gano'n na nagpapasahan kayo, magbabarkada kayo, nagpapasahan kayo ng boyfriend. Kumbaga, pag naging boyfriend na yun ng isa, huwag nyo nang patusin pa kahit na anong sinasabi nyong mahal-mahal, ganyan-ganyan. Ano na yun respeto sa friendship na meron kayo at respeto na rin mismo sa sarili ninyo, best friend, na parang ang liit naman ng mundo nyo, wala na kayong ibang taong kakilala, wala na ba kayong makikilala? Ano kayo, mga artista? Mga artista ba kayo nagpapasahan, di ba, best friend? Kaya respect begets respect. Mas maganda na irespeto mo siya para makakuha ka rin ng respeto, best friend. Kaya ayun, sa'yo, Lynn, kung ayaw niya talaga at pinupush niya yung jowa niya, di go. Mas maganda nga yun, best friend. Kasi, alam mo yun, mahirap magkaroon ng ganyang kaibigan kasi baka hindi lang, hindi lang yan ang masulot niya sa'yo pagka pinagpatuloy niyo pa yung friendship niyo. O kaya naman, best friend, maganda rin na pagka sa pag-uusap niyo, lumabas yung tunay na baka insecure siya sa'yo. Uy, totoo yan, mga best friend, na kaya niya rin pinatulan yung boyfriend mo kasi feeling niya, ang saya-saya niyo, nakikita ka niya palagi na ang saya niyo, baka dapat feeling niya, deserve ko rin na dapat ganun din ako kasaya, ganito, ganyan, na mas mapapasaya ko pa tong lalaking to kung ako sa kanya, ganyan, ganyan. Diba, best friend, na kulang lagi siyang nakatuon sa'yo, laging ganyan. Kasi minsan sa magbe-best friend na kung alam yun, na minsan na may misinterpret na hindi na nagsusuportahan, nagkakagatan na alam mo yun, na insecure na pala siya sa best friend niya, hindi niya pa alam. Maganda rin kasi, best friend, na chine-check natin yung heart natin. Always check our heart kung ano ba talaga yung motibo natin, bakit natin ito ginagawa, diba? Motibo natin na sa best friend natin, bakit natin sinulot yung boyfriend niya, bakit natin siya tinulungan, bakit gusto pa rin natin siya na kaibiganin, yung mga ganong bagay, best friend. Kaya yon, best friend Lynn, alam mo, be ready sa ano man ang maging resulta, basta stay pure sa sarili mo, na maging totoo ka, na maging trustworthy ka, alam mo yun, plastic man yung iba, niloloko ka man ng mga tao sa paligid mo, pero ikaw stay pure to yourself and stay trustworthy. Ang Lord ang bahala sa kanila, kasi alam niyo mga best friends, sa lahat ng ginagawa natin, 7 beses ang balik niyan. Kaya naman dapat
Oo, we are someone na sa lahat ng ginagawa natin nakaka-inspire. 'Di ba? Yung sasabihin na lang nila, ano ba naman tong si Lynn? Wala ba siyang gagawin na hindi ka inspire? Oh, 'di ba? Sa lahat na lang ng ginagawa niya may natututunan. Oh, best friend Lynn, kayanin mo 'yan. Go fight and God bless you. At sa lahat ng ating mga best friend na umantabay sa atin simula pa 9 p.m. hanggang ngayong oras na ito. Mga best friend, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga naka-duty na ating mga security guards. Ayan, para po yan sa inyo, sa ating mga medical people sa ospital, sa mga pasyente at nagising pa rin hanggang ngayon at sa mga binabantayan, sa mga nasa ibang bansa na nakikinig sa atin live via internet. Maraming salamat po sa lahat ng sumandala sa atin at talaga namang tinapos. Uy, sobrang appreciate ko dahil mga best friend, mamayang gabi, kailangan yung makinig ng todo-todo ng sobra-sobra. Bakit? Secret! Hindi, kasi mansarina natin. Mansarina natin. Happy first mansari po mga best friend. Mamayang gabi, we will celebrate it. At malay mo, ikaw na mag-a-icon of fashion sa ating first mansari. At we are full of surprises. Alam niyo kanina, sayang no, hindi ako nakapag-pamigay. Despedida pa naman ng ating ano ba tawag dito? Ng ating the one day before the ang arte. One day before the Mansari. Hayaan nyo na sa Mansari. Mamaya na lang. Yung pa-surprise natin. Mga best friend mamaya po, Icon Fashions. Kasama pa rin ako, KZ Sandalan. I-like nyo po ang ating page para makita yung mga selfie ko. Actually, konti nga lang yun eh. Tamad-tamad ko mag-selfie. Basta mga best friend di ba, gano'n naman talaga, there are two kinds of women. May mga babaeng selfie ng selfie, bawat kibot selfie. Meron naman babae nga yung mag-selfie. Yung picture Di ba? Ano ba naman yan? Di ba yun? Bakit naman ganun? Ayaw magpa-picture. Ayun nga mga best friend 9 p.m. to 1 a.m. po yan. Ngayon, mamaya September 7, 2017 sa ating first month at best friend. Bullseye po, 11 to 12 noon with Tita Ronnie po yan. Maraming salamat po. Ito po si KZ Sandala, nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. Good night po, good morning, and God bless you, Luzon, Visayas at Mindanao. Magbabalik ang programang Icon Fashions pagkalipas ng mga musika at paalala. Deep inside of me keeps holding on to your memory.